Akala ko vacation lang pero yung pala kukunin ako ng father ko sa mother ko. Naghiwalay po yung mother ko po, pati yung father ko. Kaya ano po, 10 years old po ako niyo. Sobrang hirap po. Both parents ko po is may karelasyon ng iba. Kinuha po ko ng father ko sa mother ko. Ang alam ko lang po nun is magsi-celebrate lang ng birthday. Pero mali po ko ng expected. Ang nangyari is akala ko vacation lang pero yung pala kukunin ako ng father ko sa mother ko. Pag galing ko sa eskwelahan, ako magluluto, ako maglilinis. Kasi pagod na sila sa trabaho ng father ko. Kasi hindi na rin ako masyadong kinakausap ng father ko. I'm so very thankful for my boyfriend kasi tinutulungan niya ako sa lahat ng gawain ko sa bahay. Pag pupunta siya, dumadalaw. Tapos siya din nagiging kasangga ko. Pinapalakas niya yung loob ko. Ganun din yung family niya. Mas na-feel ko po na pamilya yung turing sa akin. Yung father po ng boyfriend ko yung nagpapaaral sa akin ngayon. Sa kanila ko naranasan. Kaya din nag-decide ako na umiwalay sa papa ko. Hinahanap ko yung father na love language na, anak, kamusta ka na? Anak, kumain ka na. Yung gano'n. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.